unang-una kong BLK Cosmetics. Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, as you can see sa title natin, this will be very exciting kasi gagawa tayo ng review ng BLK Cosmetics to the 90s. And makikita niyo naman guys sa diba, sa itsura ko guys. So, diba, may pa-costume tayo. Ayan, bumili ako 5 days ago ng kanilang hip-hop bundle worth 1,099 pesos. So, meron siyang 3 products. Ito siya. I'm so excited kasi ito yung pinaka-una-una kong BLK Cosmetics na mahahawakan at maito-try. So, if you want to know kung ano yung mga naging thoughts ko, just keep on watching. So, ang original price pala nito guys is 1,196. Siguro kaya lang siya may discount kasi nga bagong launch siya. So, ayun nga. Ito yung 90's hip-hop makeup bundle. So, ayan. Plus BUMBAG. Para lang ito guys yung K-Beauty starter kit nila. So, ayan. Open natin. I'm so excited din ito. Ayan na! Kita ko na yung bag. Tada! Super cute! Cute ng bag. Hindi ko expect na ganito lang pala siya kaliit. Pero okay lang. Ayan. Machi-machi pa sa kuko ko. Ayan. In fairness. Ang ganda. Ganda! Wala akong eyeshadow or lipstick. Ano lang yung foundation. Tsaka kilay. Ayan. Tapos may BLK Chorba yung kanilang zipper. So, ito yung una natin guys. Itong soft matte mousse lipstick nila. Ayan. Nakalagay din dito na cruelty-free sila. Color purple ng kanyang packaging. Sobrang cute! And ang shade niya is Buya. So, next naman guys is itong intense color liquid eyeshadow nila. So, last na nandito is itong kanilang all-day intense matte lipstick. Sobrang cute din ng color. This is in the shade Oh Snap. So, let's start with this eyeshadow. Ito try na natin itong kanilang slamming. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko. Slamming na shade. So, ayan. Hindi ko expect na ganito siya kaliit. Ooh, parang siyang lipstick. Nakita ko na rin to sa ibang reviews. Ganyan nga yung itsura na. Totoo pala na talagang sobrang liit. So, siguro guys, mas maganda kung fingers ko na lang yung gagamitin ko. So, ayan, ilagay na natin siya dito sa ating eyelids. Ayan, konting-konti lang. Spread lang natin siya using our fingertips. Ooh! Ooh! Pero ganito pala siya. In fairness, maganda siya pag nagmamadali ka. Tsaka friendly siya sa mga singkit na mata katulad ko. Kasi pwede mo siya spread out. Ayan. Tsaka hindi siya sticky. In fairness. Sulit naman pala. Paunti-unti lang gamit ko pero sulit. Medyo mahal din pala siya guys. Kasi 299 isa neto sa ganitong kaliit lang. Feeling ko may mas mahanap pang eyeshadow na okay. Pero maganda naman. Why not, diba? Maganda pa lalo siguro siya pag meron ka ng falsies. Try natin dito sa kabila. Konting-konti lang guys. Tipid-tipid din. Kasi makapit naman pala yung kanyang colors. Ooh, in fairness guys! I like it! Ako kasi yung tao talagang hindi ako nagbubuos ng time sa pag-makeup. So, tamang-tama sa akin to guys. Lagay mo lang, tapos spread mo na. Meron ka ng eyeshadow. I like the color. So, ayan. Parang gusto ko pabili ng isang shade niya. Ang ganda, besh. Ayan. So, maglalagay lang ako ng mascara and diba? So, ayan guys. I'm back. And ito na ang aking eyeshadow. Ayan na ang kinalabasan ng ating eyeshadow. Hindi ba pantay pagkakaspread? So, we are done with this intense color liquid eyeshadow. For me, it's very okay. Pero yung price niya, sana man lang mga 200 okay pa. Pero yung 299, parang masyado na siyang mahal doon. Pero yung performance niya, guys, okay siya para sa akin. So, next, guys, dito na tayo sa dalawang lipstick nila. Isang itong kanilang mousse lipstick and itong kanilang matte lipstick. So, let's try muna itong kanilang
soft matte mousse lipstick. So, ayan yung itsura niya, guys. Super cute! Iba yung itsura ng kanyang applicator, guys. Parang merong nakabent pa doon. So, ayan. Siguro para pag nilagay mo sa lips mo, nakaganyan siya. Hindi siya yung round lang. Ayun yung pinagkakaiba niya. And I like yung peg niya na transparent dito. In fairness sa amoy nito, guys, sobrang mild lang. I'm so obsessed sa kulay nito, guys. Tsaka yung feeling niya, hindi siya yung mabigat na parang meron kang lipstick na nakalagay. Tsaka wala siyang lasang pangit. Masarap siya. Ito na yung bago kong favorite na lipstick, promise. Tingnan natin kung anong presyo niya. So, this costs 349 pesos. So, 350 pesos siya, guys. So, itong lipstick na to, okay na okay to sa akin. Sobrang worth it niya naman sa 349 pesos. So, sa last to tayo, guys, which is itong kanilang All Day Intense Matte Lipstick. I'm so excited na matry to, guys, kasi nakita ko pa lang sa kanilang mga pictures. Ang cute ng color nila, guys. Color purple. So, ayan. Sobrang cute! Hindi ko na nakakanta ba ako, Arna. So, let's open. Too dark siya. You know, guys, mahilig ako sa mga dark, sa red lipstick, ganyan. Buburahin ko lang itong ating soft mousse lipstick. And gagamitin ko is itong Pure Derm na cruelty-free. Okay, so itry na natin ang kanilang matte lipstick. Ooh, smooth naman siya ilagay, guys. Kasi merong mga matte lipstick na sobrang hirap niya ilagay. And yung smell niya, wala naman siyang smell, guys. Wala siyang amoy. Wala siyang amoy. So, wala rin siyang lasa. Medyo sa una, medyo sticky siya, ganon. Pero, hindi naman yung sobrang nakaka-irita yung pagka-sticky niya. Pag gumanong ka na, dikit talaga siya. So, this is only for 299 pesos. Medyo mahal siya para sa matte lipstick. Oh, so this is enriched with vitamin E and camellia oil. So, our winning formula guarantees a non-drying all-day wear. So, non-drying na matte lipstick, which is good siya kasi talaga ramdam mo naman na hindi nagda-dry yung lips mo. Para dito sa matte lipstick na to, siguro kasi dyan sa camera, hindi ko siya masyadong ma-appreciate kasi hindi masyadong makita yung tunay na color niya sa camera. Pero sa salamin at sa personal, okay naman siya. Okay naman siya para sa akin. And gusto ko kasi sa matte talaga, guys, is hindi siya nakaka-dry ng lips. So that's it for today's video. And hope you guys enjoyed. And give this a thumbs up if you like. And comment down below kung ano pang mga products na gusto nyong i-review ko. Basta cruelty-free. And sana nag-enjoy kayo, guys, sa pag-review ko dito sa To The 90'S na collection ng BLK. And if you are new to my channel, hi, I am Collette and be part of my #co-mermaids and be part of my mermaid family. And I'll see you in my next video. Be beautiful, be you. Bye! Mwah!